sensitibo tipak nga plato ay makasama ng giligang unay hapak og laparo kada to na makainsulto mo mura og turo sa trono sa oro makasyagit sa kailit ang impernong ipasaka makasunog ang kahait pati ang ninong mamulata kapang puno kung mahagit sige sulay ka traka kay delikado panguputo kung mamula mong murag granada. Yo, Trono sa Oro, Bakunawak Dos, Nazareth Food Park, Nazareth. Here, so make some noise, boy. Sa panalaan. So yeah, non-tournament battle din ni boy. MC to my left. Isa sa mga panbay haligi sa freestyle rap diri sa Cagayan de Oro. Introduce yourself. Composta rin by MCG, Batang Kandado. Shoutout din kay Yonam siya sa Cebu o kay 3J diya sa Dubai. Let's go. MC to my right, introduce yourself. CN I6 Katutugan. First round para kay XCN. Let's go! Game. Check! Check! Sa mga bag ko nga gutom, pwede ra mo ani nga mo dasmag. Mga di kautong og lahom, makita ra ni sunas nga nasaag. Kung makakita na mo itom, na ay gamayng unod sa iyang lawas o compare ta kastuyom kisa mga mabaw ra ka makasama game. Papansin kayo sa GC nga first time doon niya mudula kapamasin nga nipisti kay last life niya sa liga na ay something aning MC nga pagtuon niyang di na ko makita bisag mag envy inyong bounty yung I've seen 3 bisag di pata magdota pwede bundak kuning tigulang total di na ni magamit sa panggulat raka mapuslan sa pagpatay na ko na adik grabe ka badsak imong kahimtang bisag baga nakaugpanit dungan og duslak sa imong dughan dayon sa sulod ra ko magbaid sa mga bag ko pagpaga to mga pagkulat re tanong baid pwede ra ninyo isumbat sa amo mga bagong nanulod mga achievements ninyong nabuhat kay inyo nang katungod pero ikaw sa may imong ibungat nga dugay na kang nakabarog ay kung pasikatis imong ugat kay wa kasukad ng unod yawa ka sukad ng unod kay wa kagiagi og kusog makakita kag agi nga kusog kada agi ni mo body sa badibag ka isulod mga bali ang bukog ipag linya ang sunod pag human sa city nga may laki taga bali ang sunod pero dili di ba Lex kay gipangayo pa ko ni Freeman wala di dako nga makapuling pistanan gamay kay malanlan busa basura si Lex nga nung kusog ang bag nga gihalad basura ni Pres ako'y sagot aron makita na tong katag basuka ang Lex kung puro gun bites imong pangandam pa sa ilong ako Lex mamatyan sa kauban First round. Basta. Yo! Dako na daw kong edad. Grabe manaway. Dako tuod kong edad pero mas tigulang pakagdagway. Sa mga age, iya kong pangitaan. Kapilan ako ni champion, daghan ang pangalan akong gitumban. Game! Yo! May gabi Respeto sa tanan. Sa mga baguman o karaan. Pero bago ang tanan, XCN, pahinumduman talang kadaan. Ayaw ikumpara ang mga new school sa among mga naagian. Ayaw ikumpara ang mga new school sa among mga naagian. Kay daw, porket old school, luma, laos, o di na daw makasabay sa mga bag-o. Dako gyud na nga sayop. Old school gani, karaan nga magtutudlo sa rap battle nga giskwelahan nimo. O klarohon ko lang ha, wa ko ni balik aning dulaa. Para ipamukha sa tanan baguhan nga dapat irespeto tanan karaan. Pili alang. Niya ako diri karon para ipakita sa kadaghanan nga kaya gyapon namo makipagsabayan sa mga baguhan nga murag mga tutoy sa mga babae nga kaya ra namong dulaan. Sa tinuod lang, wala man ginawala ang old school sa eksena. Naghatag lang may og chance sa mga bag-o nga dunay potensyal. Pero no worries. Hangtod karon, padayon ra gyapon among suporta heartily. No need credential. O grill talk, kasagara gamiton sa mga bag-o karon, karaan nga words og laglom. Unya, para ingnon nga angas,
Unya, bastusan ninyong karaan. Way respeto, ungas. Ang tanan basulan mo. This will be your worst nightmare. Malas. Mamatay ka sa kasakit sa sugilanong pulong kong malaarmas. Mamatay ka sa kasakit sa sugilanong pulong kong malaarmas. Busa, igawas o hirot imong kusog na mura kag naay ka ana-ana. 5% pa lang ni nga puwersa basig musibat na ni unya. Makurat ni mapahanga. Makurat ni mapahanga. Maglurat ni matunganga. Musibat, muhilak ni murag bata. Nya, 2 days before pa lang ang piyesta, pero inyong lechon pagod na. Durog mo ka, basag bungo, kahit di ko na isagad pa. Unya sakit, di pa na mao. Kaya ang tinuod nga halimaw sa oro, gipukaw man ninyo. Busa utong, or ambak na lang ka sa Marcos Bridge, basig dito ka mag-trending. Wakay chance sa trono sa oro, this will be your ending. Oo, I am not the king, but I am proud to be part of an old school era. MCG Batang Candado represent, remember my name. This is motherfucking aka Composta. Time! Ribat! Second round, XCN. Muna na ang kusog! Muna na ang kusog! Tanawa! Di pa kumpleto og bukog! Di makabusog ulating nga musulod ayon tistingi og barog sa Bisaya pag isulod yawa ako ning salog! Kung asa mo gawas ang singot, dito sa mulusot ang mga bala. Tanawa si Crossing, murag tabok, galingi-lingi sa kung kadalinya, purbida. Wakoy hilaw nga gipakita, luto ni tanan murag. Katunglas na ko nga dula. Tara! Tara lakarin mundo kong magulo. Panay yung apak, wag tatabi po. Medyo malawak kasi di pa buo. Bakas na yung hata ko sa mga nasirang bungo. Kaalaman to malamang. Talang kakasakalan. Kung di mo masabayan, malakas na gantimpalang pinagpalang kaisipan na. Paano ko nalaman? Puro pataasan. Di ko na malayang isa ako. Utak palamangan, mga kamalayang di ko nabahagi yung totoo. Nagpabulong sa may-ari ng ugat at nagpakulong para ilawan ng lahat. Ba't di ko masabi kung ano ang pamagat kasi karamihan daw rito ay puro nagbuhat. Nasa kamot ang pusta, ang mga kamot giputos na, mga kalagot gipangkumot, makaingugado mo't ba, paminaw kung kasabot ka. Ang kasabot na kasabot ba? Kung gubot ang pagsabot na magkasinabot tayo na mo kumpos ha? Dapat magantos ka, tira puspos na yung bagnos, dapat mo kumbo pa. Sa pagdispos na, dapat kumatos sa kay gipang gumos, imong gipang kumpos inaning mangumusta. Yo! XCN, kumusta? Balita na ako, sukad nakasulod ka sa trono sa oro, wa pa kay nakabot nga kadaugan. Reklamador! Ganong sa mga veterano daw yatbang. Dawata na lang ang kamatuoran, gihimo ra kag praktisanan sa mga karaan. At etong laban na to, ayoko na sanang tanggapin. Kaso yung gusto ng mga kapwa ko old school, gusto ko munang gawin. Sabi kasi nila, ang dami na daw baguhan na nagmamayabang, nagsisitaasan na daw yung mga sungay. Kaya't hanggat maaga pa, kinakailangan ko ng putulin. Trono sa oro, isa muna masigabong palakpak. At ikaw, sikmuraan kaya kita ng sandamakmak na panglalait. Tignan ko lang kung di mo maiso kayang kinain mong isang sako na pigrulak. Tignan ko lang kung di mo maiso kayang kinain mong isang sakong pigrulak. Ha? Performance nito sa winakwakay. So, masyadong palpak. Pero wag ka. Hanep sa audience impact. Kada bitaw niya ng linyang wak. Yung bobong tropa niya lang yung pumapalakpak. Ingon siya kay Didel. 2 weeks ra ko nangandam. Pinasing ka pa. Unyag 2 weeks ka nangandam. Kanong nito nga pamangkaga, pakaulaw ra ka. Mapurol masyado yung espada kaya di kinayang makipag-iskrima. Naging XCN bigla yung pangalan. Ano yan bro, palit pangalan agad kasi di pumatok sa eksena. YP, kahit mag-attitude adjustment patong si Sena. You can't see me, my time is now, kaya huwag ka masyadong pabida. Ako yung positibong mag-isip sa negatibong sitwasyon. Eto,
Kayabangan yung intensyon, magpasikat ang ambisyon. Halata naman na sa kultura ng hip-hop walang tunay na dedikasyon. Kaya naman sa mga makabagong henerasyon, wag na wag nyo tong gagawing inspirasyon. At ngayon, muli kong isusumbat at ipapamukha sa mga baguhan na mayabang na feeling matindi. Walang magiging kasalukuyan kung walang naging nakaraan. In short, walang magiging kayo kung walang naging kami. Time! Ribat! Bitch! Baboy! Last round, Rexana. IXCN. Check! Baboy ah. Check! Fuck! Ah! Lamon! Oh! Jawa. Yo! XCN, round 3 na! Ang tanong, kaya mo pa ba? May rap battle ka pa kasing nalalaman. Eh yung sariling healthy diet mo nga di mo magampanan. Estilo yung mga baguhan bulok. Panay banggit pangalan ng iba, panay hamon sa mga nauna. Pag pinatulan naman, heto yung resulta, napapahiya. Yung haligi ng liga, gustong labanan ng pilit. Yung mga pangalan ng kampyon, laging binabanggit. Nasisiraan ba talaga kayo ng tuktok o sadyang nasisiraan kayo ng bait? Ako? Di ako nagbibiro pag ako'y nagseryoso. Di rin ako magsisinungaling kung di ko rin lang naman sasabihin yung totoo. Busa ikaw, ayaw iasa sa swerte nga sa kuha makadaog ka. Ayaw pagtutuan ng swerte, malas na. Ako'y lehitimong makatang di masisindak sa gulat. Bawat letra ko'y tansyado, di nagkalamat magsulat. Wannabe ka lang. Walang saysayang yung husay at galing. Kung dadaanin mo lamang lahat sa paangasan ng dating. Wala akong pake sa mga komentong negatibo. Di lang tanggap ng iba dyan na isa sila sa mga pinabilib ko. Di maubos ang paksa sa malawak kong isipan. Sinisid ko na rin ang buod ng kalaliman upang umani ng papuri. Naging punla ko ay respeto. Ugat ay pakikinig kaya't umusbong aking talento. Ako'y magiging hadlang sa mga binabalak ng hibang. Pasulong aking hakbang, di ka sa'kin lalamang. Pag ako yung namulabog, tila bomba ang pasabog. Kahit sino bugbog, yung kayabangan durog. Mga titik na hitik ay aking pinagkabit-kabit. Sa akin ay isang pitik, hambog na makukulit. Karon, gitudlo na ako sa mga baguhan ng kapayason. Kung asa mo dapat mo lugar. Oo, isa ko sa veterano. Nga di mo retiro, hangtod di mo magbaton o respetar. Ako'y magpapatuloy sa tinahak kong landas. At saludo sa lahat ng mga tunay since day one. Yan ang aking bating pangwakas. Time! Ribat, motherfucker! Durog! Yo, TSO, make some fucking noise, boy. Yo, tara sa Oroba, kunawak dos. Nazareth Food Park, Nazareth. So, XCN versus Composta. TSO, make some fucking noise, boy. Respeto sa duwa, bay. Composta, even though nga part sa old school na inaira, bay. Kaya niya kwan para sa new school na scene. Big ups to bay, big ups po kaya XCN. Pero ang nidawg, split decision 2-1 para kayong Posta. Judges, explain. Judges! Bigs. Okay, kuha na ako si XN. XN mo to?
XCN kay nakitaan ako 6 sa round 1. Gibuton ako siya kay sunod yung punchline din sa pusta is kanang pabili na gyapon siya sa old style niya sa garbo sa yang kaagi old school din sa round 2 rhyme skill XCN. Mao ra gyapon basic lang gyapon kang pusta din sa third kung pusta ko. Choke si Kwan XCN. Yo, Little Ace, Composta versus XCN. Isa ko sa niboto kang Composta. So, bali akong ibase sa all rounds na pag hinlo nga performance. Dayon, sayang lang gid si XCN na kanag. Si XCN kanag-choke siya sa round 3. Composta. Composta round 1 XCN although nag-choke siya round 2 Composta round 3 Composta kay si XCN all 3 sa 3 rounds round 3 niya nag-choke siya so Composta.